Ang magaling ganito rin. Arog gani. Oh. May ano baga, may lola ninda, Oo. pigpa cremate. Sige. Di piglaang na duman sa ano to? Sa Earn. Sa Soro. Ay, dahil sa ano to? Balde. Sa ayo. Siyempre piglalag Sa Garapon. Sa Garapon. Piglalag Garapon. bago to sa loob ng harong kung Oo. minsan yaon lang diyan. Yeah. Tapos may bagong katabang. Oo. Oh, di naglilinig. Mm. Nahiling na doon may abo. Pig-ula doon sa CR. Ano na ngayong alpog ni Alpog Grabe na? grabe. Pig-ula sa CR. Di big flash. Iyo. Pagkabot ka itong mga kapamilya, pigahanap na si abo ni Lola Ninda. Hain na ngayon. Na-i-flash ko na ngayon. Irak mo ni Lola. Pagkulamang sa memory niya ni Elo. Pigpla si Lola. Kaya araw mo pag uundas. Tapos sila naman nagsusulo-sulo. Tiribol sa inodoro. Para pahinga. Lola! Di lamang nagtagal si Katabang. Pakalalaog lang pa. Mahigos man ko ta. Kasi mga alpag inarahin. Ano na ngayang alpag? Ilihibog na. Big flash. Pag-uundas, yung ganun ba? Diribong mo sa inodoro. Di ba ka na? Si Lola. Nasa... Na-i-flash. Lola Patinsyana. Tinako aming katabang patala. Dahil hamon nagapot-hapot kong si Lola Mian. Tigbak na. Na-i-flash pa. Karabo kong ikrimit na lang di ka naman i-flash sa inodor. Habang buhay mong nasa udo ka. Lord ko, na ang abo ko. Mabatahon din. Bibas ka imperno akong ko. Time pero mainit lang. Kaya mabuhay kang nasa bata-bata na baga. Hirap man ni Lola. Kuya Fred. Oo. Mamimiss mo. Garo na lang calculator. Nakasubang ka naman sa inodoro. Nagtutururo na siya. Di ka makasiyar. Tukaw itong kandila. Saka masubukan mo o duka. Sa sarong taon. Yan si Lola! Ganun di ko kayang Lola mo doang ka. Lola, di ko kayang mahuruan ka. Pag-ibo ba kasi ang inodoro? Tulong din si Cinda pero naglalaog sa CR kada sarong taon. Birthday ni Lola. Ondas! Di tayo sa... Dahil naman may ibalyo naman sa ibang elementary. Kaya ako unan. Ano lulubong mo niya? Udo! Mga extra na sabi kang direktor. Ay!